Hey! Yan. Trash day today. Yan, basura. Ikot siya. Edco. Tayo. Yan, so Monday is our trash day. Yan na, ikot yan. Yun. Galing. Patras siya. So, mamaya yung sa amin naman yan. So, mauna muna sila. Patras siya. Habang tayo nag-exercise. Trash day, Monday. Ba't sa harap? Ito yata yung itatawag mo sa city. Kung meron kang mga ipapipick up na malaki. So yun yung trash guy from Edco rin. So ito yung itatawag mo na schedule pipick upin. Tapos sabihin mo kung ilang items ang kukunin ng city. Magkaiba sila pero under Edco. So yung mga kama, washing machine din, oh. Ayan, oh. Yan, oh. Yan. So yung kama. So nandun yung trash. So magkaiba. Pero trash day pa rin ngayon. Pero ito kasi mga itatawag yan eh. Ayan yung kama, oh. Sa atin pwede pang pakinabangan yan. Diba? Okay, yung washing machine yan, oh. Kung natsambahan ng magbabakal yan, pera yan. Hindi kasi natsambahan eh. Siguro nilabas lang kaninang umaga yan. Ayan. Ayun. Yung kama, oh. Basag. Yun naman. At dryer. Nilalagay niya, oh. Yan. Sayang din na tsambaan ng magbabakal yan. Kinukuha yan ng magbabakal eh. Naunahan lang. Ito mga tinatawag sa city yan. Tapos schedule nila kung anong oras ang pick up ng araw. Pero most likely Monday yata pagkakalam ko eh. Ito yung sa amin yan, oh. Konti lang. Itinawag din yata yan. Ayan, oh. Ayan, nakuha na niya. Washing machine, dryer. Ayan, oh. Tingnan mo, wawalisan pa, oh. Ay, hindi, nililipat. Binawalisan niya, nililinisan niya, oh. Ayan, matino magtrabaho to, matino. O, yung mga basag na bote, binawalisan niya. Diba? Ayan, mga Meksikano to, matinong magtrabaho. Tsaka mabilis mga Meksikano. Mabilis magtrabaho. Habang tayo nag-exercise. Hey girl, who's that? Who's that? Ano yan? May baon, Lola Navy baon. Wow, ginawang ka? Yeah. Anong klase? Oh, I went to Ulta, I got new hair. Uy! Wow, binigyan ka rin? No, I bought that. This shit was $180. Sabihin mo sa kanya, tawagan ako kung gusto niya yung... Healthy sweet potato. It's only sweet potato. Sa akin na. No! Baon. And then she made me eggs. See, she's spoiled sa lola mo. Sabihin mo sa kanya, ako na pipick up sa ano niya. I can't sleep there tonight. No! I have my own room. Yeah, but the room there is nice. Kayo na lang, ano ka ba? Kayo na lang, ah. So, si tita kasi walang kasama eh. So, yun.
So galing sila sa lola nila. Ayun na yung regular na trash pick up. Yan, ito kasi mga scheduled yan. Ito yung mga regular na pick up ng trash. Yan, yun. Ay, blue. Ang kinukuha muna nila yung recycle. Blue. Yan, tapos na siya mag-pick up. Ayun, tinitingnan niya yung listahan eh. Yan, matras na siya. Ayun, yung na-pick up na niya yung washing machine, yung kama. I think dryer yung isa. So naman yung isa nandun. I think blue ang kinukuha. Ayun, tinapon na oh. Ayan. Ayun. Boom. Galing. Ayos na. Yeah, please. Bait. Thank you. Yan, pipikapin niya. Yan na. I think hindi tinawag to pero pipikapin na rin niya. Edco. Tama niyo? Thank you. Thank you, brother. Is that washing machine and a dryer? Yeah. Pick up? Oh. Ayan, yan o. Hindi na itawag ito pero nagpresenta na lang siya. You want some water, bro? No, I'm good, thank you. You're good? Okay. Alright, thank you. So yung regular na trash. Yung regular na trash guy. Ayaw daw ng tubig. Kailangan i-offer mo din sila ng water. You know? Naas na. Woo! Galing, ano? Galing, galing. Edco, the best. Yan, galing. Okay, yun naman yung trash guy. Ayan, yung regular yung ano naman siya. Inuuna muna yung blue. Ayan o, blue. Ayan. Ito yung mga blue naman ang inuuna. Ayan o. Galing. Boom! Ito yung mga recycled. Mga plastic, mga bote. No, yeah, mga bote din yata. Okay, sabi. Ayan. Galing, no? Kinuha na. Ayan. Best. So yan ang trash natin. Mabait yung Mexicano na kumuha. Yung kasi kapitbahay may nagpa-schedule siya ng pick up. So kinuha na rin sa amin. So that's it. Trash day, basura day. Babush. Ilocos, Pinoy.